Hello guys, good afternoon. Ito nga pala ako ngayon sa bahay. Papalit po ako ng rep kasi po yung rep namin masyadong luma na. Malakas na sa kuryente. Ito po yung papalitan ko. Ito yung rep na papalitan ko. Tapos, ito po yung pinanggalingan niya. Sobrang dumi. Ayan. Almost 10 years na siyang 10 years na siyang nalilinis kasi mabigat, hindi maalis yung rep. Kasi ang laki, diba? Kasi ang laki ng rep. Ganito siya kalaki. Ganito siya kalaki. Mataas pa sa akin. Tapos ito yung ipapalit ko sa ano. Ito yung ipapalit ko. Double yung door. Double bukasan. Bukas dito. Tsaka bukas doon sa kabila. Double purpose siya. Double purpose, nabubuksan din dito sa kabila. Bukas dito. Tapos bukas dito. Kaya sayang naman, ano yung galing sa kaibigan ko. Binigay lang niya. Kasi ayaw niya, kasi hindi masyado nag-yellow. Hindi naman kami masyado nag-yellow. Kaya guys, ayan. Ito yung pagpapalitan ko. Tapos ito yung pinanggalingan. Ang dumi. Sobrang dumi. Ayan guys. Nilabas ko yung mga laman ng rep. Ayan. Ayan guys. Pinanggaling na. Mamaya uli guys pakita ko sa inyo kung paano ko nalinis. Kung paano ko napasok yung rep dito sa loob. Thank you guys. Mamaya na lang. Hello guys. Ayan, nalinis ko na po. Ayan, nalinis na yung paglalagyan ng rep kanina. Ang dumi niya. Nalinis na siya. Ayan. Nalinis na. Wala nang dumi. Ayan. Konting-konti na lang. Punas-punas na lang. At malinis na. At nalinis ko na rin po yung rep. Dahil mabaho. At nalinis ko na yung mga lalagyan. Ito na siya. Ito na siya guys. Loob niya guys. Ito yung loob niya. Malinis na. Yung iba, hinugasan ko pag yung mga lagay ng egg. Saka yung mga ibang lagay dyan ng news. Ayan. Ayan guys. Ayan. Madilim nga lang guys. Nandito kasi ako sa labas ng bahay. Ayan. Malinis na siya guys. Ito pa guys. Ayan. Malinis ko na. Ayan, mabuhatin na namin guys sa loob yan guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan guys. Mamaya lang uli, papasok lang namin sa loob guys. Thank you guys for watching. Mamaya na lang uli. Love, love, love. Thank you. Ayan po ang altar ko. Ayan. Hello guys, naayos na nga pala yung rep. Naipasok na namin yung rep dito sa loob ng bahay guys. At naayos na rin po ni Ivy at saka ng anak ko. Ako lang po yung naglinis kanina. Sila nagpatuloy dahil kami yung nagkumuha sa kabilang bahay ng kaibigan ko. Pero ngayon po nalinis na namin yung baba at saka naipasok na namin yung mga yung mga gamit na galing kanina sa dating rep. Ito na yan. Ito na ngayon siya. Ito na yung rep ngayon guys. So, ayan na siya. Naayos na ng anak ko at saka ni Ivy. Ito na guys yung loob ng rep. Naibalik na yung mga pagkain. Ayan. Yan. Yan lang pagkain namin sa rep. Baka naman, pwede nyo na akong pang grocery dyan. Ayan guys. Ayan. Tapos ito yung yan sa freezer. Ayan. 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 Tapos ito yung lagay ng gulay. Ayan. Yung mga prutas. Kasi more on fruits kami ngayon guys. Kasi medyo mataas yung sa liver ko at saka sa diabetes. Ito guys, ayan. Ayan na guys. Nalipat na namin. Okay na siya. Oh. Ayan. Ayan. Ito na. Maraming salamat guys sa panonood guys. Thank you very much. Ayan. Maraming salamat. May bago na akong rep. Ayan, sa ibabaw, diyan ko na guys nilagay yung yung mga ibang kaserola kasi wala namang paglagyan doon sa baba.
Yan na siya guys. Thank you guys! Maraming salamat guys. Sunod na lang uli yung loob ng bahay kasi di pa kami nakapaglinis. Thank you for watching guys. Bye! Don't forget to subscribe. Bye-bye! Oops! Oops, kain!